Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Siyempre, bago tayo magsimula, wag po sana natin kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Siyempre, sama natin ang aking kaibigan. Ayan, ng aking kaibigan na si Quency Daily Life. So, don't forget to like and share and subscribe. Ayan, punta na kayo sa Perlas Garden. Dito, kung philodendron ang hanap nyo, pumunta kayo dito. Dito nyo makikita ang hinahanap nyo. Ang dami, no? Salamat po. Kanino ba? Kanino tayo pupunta? Wala akong ba? Okay, punta po kayo dito sa Perlas Garden. Dito po kami sa Sitio Lipahan, Pulong Bunga, Silang Cavite po. Maraming salamat po, Ma'am Perla. Ano eh, mga buyer, ito lang kasi wala ako nito eh. At least nakita ko ng personal kasi nakita ko sa live selling lang. Ang po niya ito. Ang pwede naman ito. Saya. Dito mo tayo. Pang-out po ito. Ma'am Perla, itong pang-out mo na pedatum. Vegan. Gigas. Ang ganda. Ito si Gigas. Magkano yung Magkano po? Ang pedatum 150, aba. 5 si Gigas? Dahil 150, wala akong pedatum, pahingi po ng isa. Sige, mabibilang kita mamaya. Ang galing, no? Dati magkano mga presyo nito? Dati po. Mura na. Mahal po niyan dati. Grabe ang presyuhan, ano? Oo nga, dati na napapanood ko na rin may mga presyo. Kaya nagugulat ako ngayon, napakamura na. Minsan na pagkakamalan ko pa tong Florida Green eh. Florida Green. Ito, Ayan, oh. ito maganda na siya, oh. Yan po, 150 din yan. Florida Green. Wow! Florida Green, guys. 150. Imayin nyo na po. Si Ma'am Perla, ito po, nasa katabi ko lang. Yung si Ma'am Perla, ganda, kapatid po niya si Dennis Garden, Rebecca's Garden. Frank Garden. At Ah. Frank Garden. Ayun, puro sila may-ari ng mga garden. Ang gagaling nila mag-alaga ng mga plants dito, guys. Salamat po sa pagbisita ko rito. Ang ganda po ng pag-entertain nila sa akin. Magkano naman po pag mga ganito? Sa Gigas po, 2.5 kami dyan. 2.5. Makikita nyo naman po kung gaano kalalaki yung dahon. Ayun ang mga gusto kong makita eh. 1, 2, 3, 4, 5 dahon. Hindi na po kayo lugi sa 2.5 na yan. Ito pong mga moonlight magkano? 150 po si Moonlight. 150. Ayan. Ang gaganda po. Naku, pagpunta nyo rito, na-amaze po kayo sa ganda ng mga halaman nila. Ang lalaki. Amazing talaga. Dito po, magkano yung ganitong plants nyo? Berocosum po. Opo. Sa Berocosum po namin, ano kami dyan? 800 ba yun? 800. 8 or 6. Ito, ganito na kalas, guys, oh. Ka-trailing na, grabe, oh. Oh.
1.5 po. Kasi dati nakikita ko, dalawang dahon lang. Kung hindi ako nagkakamali, 1,000 na. Ito, tignan nyo. Yung trailing na Vericosum. 600 or 800. Dito po. Ano bang plants 1.5 ito? po, Florida bronze. Aba, marami rin pala silang iba't ibang uri ng philodendron, guys. Ayan, no. Florida bronze, 1.5. Ayan, may presyo yung iba dito. Makikita ninyo. Makikita nyo naman po, alagang perla. Alagang perla. Grabe, ang gaganda ng mga dahon. Parang nakikintaban. Ano po ba yung mga fertilizer na nilalagay nyo rito? Meron po kaming Osmo na ginagamit every 3 months. Tapos, complete. Once or twice ulit po kami. Ayun, ganun ang pag-aalaga. Yun po ang tips nila. Kung paano nilaalagaan yung kanilang mga halaman. Ito po, magkano to? Sa ganyan po, 600 kami dyan. 600 si Green Dragon Naro. Green Dragon Naro. Ang ganda. Ma'am Perla, magkano yung ganito mo? Dito naman, ma'am, sa Sa itong firm na to, Cobra Fern. Cobra Firm, 800. 500, este. 500. Diba? Dati, 1,000 to. Po, ganyan kalaki. Ganyang kalaki, 500 na lang. Naku po, bagsak presyo. Ma'am, ano pong ano to? Plants to? Pando Reforme. Ano po uli? Pando Reforme. Pando Reforme. Itong maganda Meron kami eh. ano niya, 900 to 1.5. Ayun. Ito po, pag mga ganito, Pag ganyan na 1.5 na kami dyan. 1.5. Nako, kung gusto ninyo ng mga pang-koleksyon, dito kayo kay Ma'am Perla. Ang dami nilang plants, iba-iba. Kahit ako hindi ko pa alam yung mga ano eh. Parang ngayon ko lang ito nakita, ano? Pando Reforme. Ayan. Ang gaganda naman ng mga Birkins nila, ma'am. Ito po, magkano sa inyo? 200. 200. Aray. Diba? Sabay aray. Grabe naman yung 200. Dati 600. Diba? Bagsak presyo na talaga, ha? Ang ganda po ng variegation ng mga Birkins nila. Ayan, ang ganda. Ito po yung malaki na to. Baruswan. Baruswanum. Buti hindi ako nabubulol. Baruswanum, yan. Sana nakikita niyo po sa video. Ang ganda, di ba? Ano na yan? Ba siya? Na-mine na siya. Sold out na. Ayan, yung ginagamit nila, oh. Para talaga laging fresh, ma'am, di ba? Magkano po yung ganito nyo kalaki? 5,000. 5,000. Ganda eh. Hindi po kayo lugi sa 5,000. Yung mga collector dyan. Ito po, yung bilitin nyo magkano? Ayan, di akin yan. Ay, sabay ganun. Ayan. Ano kami dyan? 6,000? Ito guys, yung 6,000, oh, hindi kayo lugi sa bilitail na yan. Ang dami propagation. Ito guys, monkey mask. Grabe ang monkey mask nila, 200 na lang. Ayan po. Mas malalaki ang dahon niya, ma'am, no? Tsaka yung butas niya. Yun ang pagkakaiba at makapal. Pag mga isang pirasong dahon, magkano po? Ayan, ganyan. 100 po. 100. O, may mga budget plan sila, guys. Ayan. Ang ganda naman, ma'am. Golden photos po ito, no? 100 po sa kanya. Ayan. Naku po. Yung 100 nila, ganito na po kalalaki. Hindi nyo na kailangan mag-alaga pa. Napakagaganda ng mga trailing dito. Ayan. Monkey mask, golden photos. Ganyan po kaganda yung kanilang mga halaman. Grabe, sobrang ganda. Ito guys, ito po yung kanilang golden violin. 1, 2. Naku po. Trailing na oh. Wow, ang dami na pong maipopropang may gagawa. Ang ganda. Dito naman tayo sa mga photos. Pag mga ganito po, magkano po ang presyuhan nyo? 75 po. 75. Kung yung iba tagwa 100, kay Ma'am Perla, 75 naman po. Pati po ba itong Brazil? Apo, 75 pesos. Ma'am, anong tawag dito? 20i. Alocasia 20i. Aba, bago na naman sa pandinig ko. Alocasia
20i. Magkano pa ba mga ganito? 800. Ang ganda. Kakaiba mga halaman nila dito, guys. So, ayan ang 800 nila. Diba? Ito po, kay Dragon Scale. Scale, 600 po. 600 na lang. Si Dragon Scale, ayan po. Diba? Ay, ma'am, tatanong ko lang po, paano ba halagaan si Dragon Scale? Yan medyo kasi ayaw niya ng sobrang tubig. Ayun nga, parang Kaya sa, medyo natutuyuan. parang yung velvet, diba? Oo, ganun. Naku, may parang, Partial. kailangan yung mga alocasia lover ang mag-alaga nito. 600, hindi na po kayo lugi. Dati-rati, 1-2, di ba? Ang mga presyuhan. 1.5 po kami. White knight. Medyo black po yan. Ito, guys, yung Antorium Black nila, 550, pero pwede sa inyong ibigay ni Ma'am Perla ng 500. Wow, yung lupinum, 400 po yung pino. 400. Aba, kung gusto nyo ng yung iba may tag 250, pero hindi nyo pa sure kung buhay. Yung 400 po nila, naku, mabibet nyo. Ayan po, trailing na. Ma'am, ito, Sa ganyan, ano kami dyan? White White Princess. princess. 1.5 kami dyan. 1.5 yun, hindi nagkamali. Minsan nagkakamali ako eh. Dito si Golden Violin, 1K din. Ang ganda naman. Mahal talaga si Golden Violin. Pero sa presyo niya, guys, sa totoo lang mura na po yan. Ayan, nakikita niyo naman. Ay, tignan niyo, may ari na. 'Di ba? Ito po yung napakaganda ninyong Antorium. 700 po. 700, yung mga collector dyan. Ang ganda talaga ni Lupino mo. Ayan po yung 800 nila. Ipapakita ko po sa inyo. Ayan, yung 800 nila. Kung gaano kataas. Hindi na po kayo lugi. Naku, mag-mine na po kayo. Kaya pala mabenta dito. Yung gaganda ng mga halaman. At totoo lang. Ang pulong bunga, no? Ang gaganda ng mga halaman. Ito po. Si Florida bronze. Florida Bronze. Magkano naman po 1.5 ito? po. 1.5. Ay ma'am, ano po ba yung mga trending talaga ngayon ng mga plants? 2022. Mga ngayon, mga epi. Ayun, mga mga- Antorium na foliage. Oh, yan ang talagang mga trending ngayon, guys. Meron kayo. Not for sale kami sa ganun. Ayun. Kasi bili-bili ko rin. Nakukulit ako. Ayun, nagkukulit pa si ma'am. Ito po yung ganito nyo. 1,000. 1,000 Golden Seratum. Uy, bumaba na ah. Medyo po. O, di ba? Nag-down na po ba natin ng konti. Ito ba yung ganun eh, no? Ito po si Branchanum. Not for sale pa kami dyan. Meron kami doon, 2,000. Trailing na. Ayun, 2,000. Not for sale pala siya dito, guys. Abangan nyo na lang po. Si Branchanum pa naman. Yung ganito yung hinihintay ko. Lakad-lakad tayo ng konti. Ito po, ma'am. Ang maganda rito, may mga presyo na po yung iba, no? Ano na po yan, yung mga sold out na po. Ayun, kaya pala. Ang ganda naman. Ano ba to? Nangaritense. Nangaritense. 550? Po. Nangaritense. Iba-iba. Iba-ibang katawagan. Ito po. Hindi pa po yan. Not for sale. Not for sale. Ang ganda naman. Ito po, magkano sa inyo mga ganito nyo? 100 po. 500. Meron kaming ano yan, kasi 300 to 500 pataas. Yes, ang ganda naman. Grabe, ang dami naman po. Ayan o, guys o. Gloriosum. Tama po ba? Gloriosum. Napapabulol na naman tayo. 800 up to 2.5 ganun. Parang hindi malalaki. Opo. Basta yun ang pinakababa, 800 800. ang pinakamababa. Ano po, Domestic. ano po itong plants na to? Mamay po, mamay silver cloud. Kaso ano po yan, sold out na. Sold out na. Tignan nyo ah. Kaso medyo pricey po yan. 18. Yung mga kakaiba talagang mga sold out na sa kanila eh. Doon kayo hanga sa lugar na to. Ito si Painted Lady po magkano? Marami po kami niya nandun, 400. 400 si Painted Lady. 18K po. Wow.
Ito po ba yung gigas? Aha. Pag ganyang kaliit, magkano po? 800. Uy, hindi na kayo lugi sa 800. Gigas na yan. Hindi na po kayo mahihirapan mag-alaga, di ba? Dati-rati, 10,000 yung nakita ko. Nagulat ako eh. Ito po yung ganitong Antorium. 350 po. 350 na lang. Magpakay nyo. Yung Cristalino. Crystallinum. Yung dating tagwa 1,000, nakikita ko. Grabe. Iba na ang mga presyuhan talaga dito. Epiplane. AP Plane. Epiplane. Magkaiba pa sila ni ano? Epi Aurea. Mas Oo. maroon dilaw din po yung Epiplane. Ito naman, hindi pa siya matured form, di ba? Opo, juvenile. Juvenile. 400. Aha. Ang dami. Ito pa magkano sa inyo? 150 sa amin. Singonium? 3 Kings. Ang laki kasi. Di ba maliit lang yon? O, di ba? 150 na lang po si 3 Kings. Ito po, Dating rare sa Orlando Browns. Orlando Browns. Magkano po? 1.8 po. 1.8. Ang gaganda ng mga plants nila, no? Mga kakaiba yung mga talaga nila dito. Alagang Mamperla. Nakakamanghang naman. Pag ganito po, 1.5 po. si White Knight. White Knight. 1.5. Gaganda. Ano, libutin pa ba natin, be? garden tour ka doon ng mga malalaki niya. Ay, yung ganito po nyo, oh. Pinapalaki nila ng ganito to, oh. Sa Babs Variegated. Mag-ano po? Not for sale. Not for sale. Marami po siya. Babsy Variegated. Marami ka rin Babsy. Babsy Variegated. Ito naman si Green Green Congo. Congo. Pero magkano sa inyo? Oh, yung 800. Bumaba pa, naging 500, guys. Di ba? Ganda. Ito po. Sino po ba to? White Knight. White Knight, di, pero green siya, di ba? Nawala yung ano niya. Nawala ang puti. Nawala ang puti. Pero magkano niyo binibenta? Meron din po 1.5. 1.5 din. Ayun, huwag natin lagpasan dito si Aglonema. Makapal na eh. Magkano naman po ito? 750 po kami dyan. Oh, 750. Ang daming puno. Ayan guys, oh. 750. Ay, may nakita ako eh. Lakad-lakad tayo guys. Magkano po yung ganitong adanson ninyo? 100 po. Oh. Ang last. Oh, binabargain na nga. Si Billy Tail po. Ay, sold out na po yun. Sold out. Oh, nakikita nyo? Ang gaganda, oh. Ang gaganda. Di ba may ganito ka? Ang ganda. Binibenta po ba ito? Mother po yan. Mother. Ito po yung mga pidatum. Yung isa meron ako doon, narrow corn. Narrow form naman yun. Oh, ayan. I-flex natin yung kagandahan ng torto. Ang ganda. Ma'am, ano ba ito? Pidatum ba ito? Florida. Ayun, ito si Florida Green. 100 po. 800. Kasi naman po, ang tataas na. Opo. Grabe. Hindi na kayo pagod mag-alaga. 800 na lang to. Dati taglibuhin, di ba? Ayan o, marami sila dito. Ubusin nyo na po. Yung aglonema nyo po na ganito, ang lalaki na nalagayan, kaya ang lalaki na rin eh. Ang kakapal na eh. Meron kaming ganyan doon, 200. 200. Single. Pag single. Yan Pag, kasi mga mother po siya. ito mga mother. Ito ma'am, yung ganito nyo, super atom. Yan pwede na yan sa 300. Oh guys, di ba? Pwede na po sa 300. Ayan, yung mga super atom ni Ma'am Perla. Gigas. Grabing gigas to. Mother, kung saan sila kumukuha ng mga paninda nila. Pampropagate nila. Ma'am, ito magkano to? Alin? Ay, sold out na yan. Talaga? Magkano po binenta? Ano po ulit? Certificate. Celtipicana. 700. 700. Hindi nga lugi. Ito po ba yung Pelodendrum din? Hindi. Family siya ng Monstera. Monstera. So, ibig sabihin pala, pag Monstera? matured form na siya, nalaki din siya. Nagkakaroon siya ng slit. Ayun. Ayan, ikot-ikot tayo ulit dito. Ano naman po ito? Amplissumum Silver. Amplissumum Silver. Magkano po yung ganito? 300. 300. Kasi kami niya na 400. Wala na, ubus na. 300 ang natira. Tignan mo, mga green lang ito eh, no? Akala mo mga damo. Totoo yun, di ba?
Ang gaganda po. Lalo na kung mga nakatriling na yung mga ganito. Naku, ang gaganda po. Medyo lakbay-lakbay tayo. Ayan guys, yung mga halaman nila dito. Kung gaano kagaganda. Kung gaano kalalaki. Grabe ang birthings. Napakamura na po talaga. Ayan. Yung mga ipisa nyo po, mga bagong propagate po ata yan. Pero established na. Oo. Magkano po yung ganyan? 75. Rare po yan, di ba? Ayan, ang rare na ipesa ko. Yung mga ipesa ko na binili, hindi talaga nagkanda buhay. Ito kasing anak ko, pag pupunta ako ng Batangas hinahayaan lang na na laging tuyo Ayun, nangyari. Iba talaga ang pattern. Kahit iwanan mo, di ba? Ayan po yung mga plants nila, Ma'am Perla. Ang gaganda, ang lalaki. Kahit po ito, pag ganito kalaki, magkano? 500 lang ako sa mga ganyan. Kaya lang yan, mga bagong propa ko pa yan. Bagong Pero propa. pag ginawag ko yan, 500. Ayun. Ang ganda, di ba? Napakaganda. Po kayo? Yan yung binibigay ko ng 500 pag ginawag ko siya. Ito. Ito guys, Yung mga bagong tanim, 500 naman ibinibigay ni ate. Ni Ma'am Perla, Wala akong garbitan. kapag na-out niya na. Wala. Ang ganda. Ano pero wala. Meron ako ang variegated Adansoni. Ayan, mga bagong tanim pa lang po. For sale ko siya. Ito po ay Adansoni. Aurea. Ayan guys, si Ma'am Quency. Subscribe po kayo sa channel niya. Quency. Guys, subscribe niyo po sa channel niya. Quency Daily Life. Thank you. Ayan, nagpa-plant hunting kami kay Ma'am Perla. Na lang kasi hindi po ito. Hindi niya pa ako carry. Kahit ako hindi ko pa carry yan. Monstera. Monstera. Sa Liliana. Aliana. Aurea po. Albo. Albo. Aurea nga. Aurea. Yan. Albo ko Sobrang ganda. Kahit na paano, hahawak na lang ako. Sana all. Huwag kang bubulong-bulong dyan. Diba? Ang ganda. Magkano po yung... Ito yung talaga presyo yung pinunta nito? ko dito. Alin po? Ito po, Monstera. Hindi pa niya pa. Ay, not for sale pa po yan. Pero kung kung binibenta po talaga yan, yung mga ganyan Pero na... ngayon po, medyo nagbaba ang mga price sa mga ganyan ngayon. Ayun ang maganda. Ito po pag dito, bumaba na, 3.5. 3.5. Ito po sa kabila. po ako kahit isang sige dahon po, lang yan. Dito, Ma'am Perla, magkano sa kabila? Saan po? Ano bang pangalan na ito? Adansoni. Adansoni. Ay, not for sale pa po ang Adansoni. O yan, not for sale pa. Makikita nyo, grabe naman yung ganda ng mga halaman dito. Ang kakapal. Ito po si Epipremium. Kahit ito, no, variegated din. Aurea. Alin po? Ito, Not for sale po ang golden, cardboard. Variegated cardboard. biruin nyo, meron pa palang golden cardboard. Meron ako sa bahay cardboard. 800 ang bili ko. Yung Malamang mas mataas ang presyo nito. Ayan po, yung mga epi. Yung epi ni Ma'am Perla, ang gaganda. Ako na naman si Bono sa isang dulo. Ma'am, ito po lahat to, mga mother plant nyo. yung karamihan po, mother. Ito. May isang Deliana po ba kayo? Oo, meron. Ganda. Ayan. Aba, Oo, ito, variegated. maganda. Nasunog lang. Nasunog lang siya ang tindi talaga ng init ngayon, no? Pero, hindi pa naman pauhuli talaga ang ganda niya kahit nasunog siya. May tira pa, ang ganda. Iba yung pagkayelo niya, Ang galing. Ayan po, yung mga plants ni Ma'am Perla. Ito po, pang-out niyo po ba itong sebuno niyo? Yan, pang out sa mga ganyan. Pang 7.5 namin yung mga ganyan kalaki. Uy, grabe. Ito guys, sumura na po ito. 7.5. Mora daklo. Di ba? Grabe, i-display na lang po. Ito magkano yung ganito nyo? 100. 100. Si Dwarf Congo. Hindi, mother yan. Yan na lang ang natira mother. Not for sale pa. Si Borley Max, ang gaganda. Ito po yung mga painted lady nyo. Painted lady 400. 400 guys. Ang mura na po. Dati taga 1,000. Tumitingin pa ako sa Mindanao kung anong mura. 400. Ito po yung mas mataas. Asan po? Same price lang po yan. Same price. Hindi, pang ano na namin yan, pang 1-2 na namin. Ayan, pang Hindi lang kasi 1-2. namin nalilipat, pero ito siya, ganito. Oh, yung 1-2. ganda. Laki na. O yan guys, 1-2 po. Mm-mm. Naku,
Parang mas Trailing na maganda siya, yung dito mga pa ganyan, lang. yung mga trailing, no? Mm-mm. Ang ganda pag dinidisplay mo na yan sa loob ng bahay. Oo. Ito po, makikita niyo yung mga Yan na yung glories mga nila mother. dito, Oo. mga mother. Ma'am Oh. Perla, may itatanong lang Di ba? ako. Ang dami. Kasi bilang plantita ako, hindi ko rin talaga alam. Ano ang pinagkaiba ni Philodendron Green Emerald at saka ni Sagittopulyo? Si Green Emerald. Ayan, yun kukuha tayo siya. ng tips. Nilog ang dahon ng Green Emerald. Opo. Ang Sagittopulyo po patulis. Matulis, Opo. yun. So narinig nyo mga plantita. Kasi marami nagtatanong, bakit daw halos magkapareho Oo. ang Sagittopulyo at saka Green Emerald? Pabilog po ang dahon So ng ayun, meron na po tayong napulot na napakagandang tip galing kay Ma'am Perla. Thank you so much Ma'am Perla sa napakagandang tip po na ibinigay niyo. Ikaw ay plantitang hinahanga. Tunay talaga. Ako ba, hindi ko rin alam yun. Ano daw ang pinagkaiba kasi sinendan pa ako ng picture. Eh wala naman ako masabi sa kanya kasi sabi ko bakit nga pareho? Oo nga. Meron pa yung isa kasi, di ba may Green Emerald? Mm. Meron din Emerald Book. Ay duke. Ay, ito naman. O yan, o diba? Mas Naman siya. makapal naman po ang dahon ng Emerald Book. Ganon. Aba, salamat Ma'am Perla sa mga lecture. Kasi yan ang Sagittopulyo. Ito nga, oh, di ba? Ito, saan po ito? Ito yung Sagittopolyo. Ito Ito, po. ito. Ay, ito, Yan. yan. Ito, ang Sagittopolyo. Ganito nga yung sa Ah. akin. Mahaba siya. Oo. Mahaba. Sagittopolyo. Ako, ang alto lang, alam ko lang dyan, Magkano Green na po ang Emerald. ganito Hindi ngayon? pala. 500 po. O, 500 siya. O, almost 2 feet na yan. O, diba? Pwede na. Talaga, di ba? Maliwanag Mura na po maliwanag talaga. yung pagkakasabi ni Ma'am Perla. Ang Eh, dito po, magkano? Ah, mother po to. Ito, mother, halatado, ang daming nabawas. Opo. Tapos ito yung Akitato. Acutato. Acutatum. Acutatum. O, diba? Kailangan, ano yung memorize mo Para yan. din siyang green emerald. Oo. Tingnan Oh, mo diba? naman, para siyang green emerald. Pinagkaiba lang kasi Opo. yung kanyang guhit. Medyo parang ano yung guhit niya pa. At saka yung hugis ng dahon, Oo, no? oo. Diba? Nakakatuwa. Eto rin, maganda rin to. Pero napakamura Ano to, nito ngayon. Sigonyum chipensi. Sa pencil. Ito talaga, sobrang ganda niyan. Dito ako sa kanya nakakuha. Yan, sa Ako ano, may libre. Libre. Ako nakakuha yan. Nilibre ako ng iba ha, hindi si Ma'am Perla. O sabihin niya naman, nagpaparinig na naman. Pwede naman. Ano lang natin ng joke-joke. Di ba ang gaganda? Ito yung mga pesa nila oh. Mm. Ma'am, ito ba yung rear? Nakarating ka na dito. Oo, ano din yan, medyo rare din yan eh. Ito po ba? Magkano Ito po ba pa yung ganito? green emerald? 75 na lang yan. 75. Ah, ito yung Sagittopolyo. Ayan ang malaki niya oh. 75. Ito mas malaki rin. ito. Hindi, mas malaki pa yun. Ayan guys, 75 din pag mga rear nila oh. Di ba? Wow, ang ganda. Ito guys, yung mandula, meron na kayong makikitang 150. Di ba? Mga last na po kasi, ayan, ang gaganda. Ganda ng mga photos nila. Ano nga rin. Wow, ito oh. Ito guys, ito guys, 5,000 na lang. Hala, tignan niyo itong anak ko na to. Dito. Magkano may isa? Tawag Ito ma'am, sino po ito? Frosted heart. Wow, akala ko sa Syngonium na ano lang, di ba? Hindi, frosted. 500. Frosted heart. Mm-mm. Oh, ang ganda. Ayan, kung talagang gusto niyo ng mga real philodendron, naku Saan po. pa kayo? Ayan, nakapag-plant hunt ako. May free pa ako yan ha. Syngonium Frosted Heart. Free ni Ma'am Perla. Tapos ito yung binili ko sa kanya. Ayan, Golden Ceratum. Pero ito, mother type na yan. Pwede ko na i-pro pwede pa. mo Ako i-pro kasi pa si to. Miss Pro pa. O yan, naku, punta na po kayo dito kay Ma'am Perla. Oo. Ito sa side na to guys, yung mga aglonema nila. Not for sale pa. Abangan nyo po, ang gaganda.